53% ng mga naitatalang kaso kada araw ay nagmumula sa National Capital Region. Pumapangalawa ang Cavite, Laguna at Bulacan. Ayon kay Treatment Czar Undersecretary Leopoldo Vega, kung titingnan ang datos sa buong bansa, nasa low risk pa lang o katumbas ng 41% ang healthcare utilization rate. Ibig sabihin ito ang occupancy rate o okupado sa ICU, isolation at ward beds ng mga ospital para sa COVID-19 patients. Ngunit lumalabas naman sa utilization rate ng intensive care unit sa National Capital Region ay malapit nang umabot sa 60 hanggang 70% ang okupado. Yung ICU utilization across the country ho, tumaas na nearing the threshold of moderate risk. Kapansin-pansin din ang pagtaas ng occupancy rate sa mga COVID-19 isolation beds at wards kung saan umabot na sa moderate to high risk o nasa 70 hanggang 85% na. Napapansin po namin, lalong-lalo na dito sa areas ng Makati, Quezon City, Taguig, at Manila, ito yung matataas talaga ang admissions for COVID wards and beds, lalong-lalo na sa intensive care unit po na tumataas na sa high critical risk itong mga areas na ito. Nasa 78% na rin anyang okupado sa temporary treatment and monitoring facilities. Kaya naman may mungkahi ang One Hospital Command sa Department of Public Works and Highways na makapagtayo ng 350 hanggang 380 beds sa modular hospital sa loob ng 45 araw sa Metro Manila para ma-accommodate ang iba pang pasyente ng COVID-19. Nakakuha na umano sila ng nasa 2,000 healthcare workers bilang augmentation sa workforce sa mga ospital na nasa critical level at full capacity. Samantala, magkakaroon na muli ng supply ng mga gamot ang mga ospital para sa treatment ng COVID-19 patients. Nakipag-ugnayan na ang Department of Health sa distributor ng tocilizumab at remdesivir, mga gamot na ginagamit para sa COVID-19 patients. They mentioned in a letter formally that the stocks will be arriving March. So it's coming. I think they were just losing some supplies, but the new stocks are coming by March. So we can definitely access that. Nilinaw din ni Undersecretary Vega na ginagamit pa rin ang remdesivir para sa treatment ng COVID-19. Ang remdesivir ay gamot na ginawa para sa Ebola virus. In a small trial, they were able to prove that it actually decreased the hospital stay. But it did not mention anything in terms of improving mortality. So at this point, I think remdesivir as an antiviral drug is still useful. You know? It can actually decrease their stay in the intensive care unit. Aiko Miguel, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan. Serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.